welcome back to my channel, Joel Paruginog. Nandito po tayo sa barangay Bayang, Ahoy, Iloilo. Ayan po, napakaganda dito ng lugar nila. Ipapasyal ko kayo dito mga amigos sa maganda nilang tanawin. Diyan lang kayo, don't forget like, subscribe my channel, samahan nyo ng bell para lagi kayong updated sa lahat ng aking mga video mga amigo. Ngayon ay ipapasyal at iwawala ko kayo ng stress mga amigo. Tara na at mamasyal. Amigo, simulan natin paglalakad ngayong araw. Umaga, punta na naman tayo sa bundok. Kahingal. Ang aga-aga namin makit sa bundok. Yan. Dito na tayo sa kabundukan mga amigo. Medyo mataas pa yung bundok na akitin natin yung araw. Kaya sana subaybayan nyo lang ang aking video. Nakakahingal na nasa pahamplan tayo ng bundok. Kaya makita natin yung magagandang view. Okay guys, tara. Hihingal na. Wala pa sa kalahati, hingal na. Okay mga amiga. Medyo bato-bato. Ayan mga amiga, nandito na tayo sa kalahati pala. Yan. Pero parang bubugto, kalahati pala, bubugtuan ako ng hinig. Ayan. Try ko kaya umakyat ng simpleng bundok pa lang to, pero hinihingil na ako ha. Oh. Okay mga amigo, medyo malinghot yung lugar guys, pero malapit na tayo, medyo malapit na tayo dito. Ayan mga amigo, dito tayo sa paahan pa lang. Ito yung bakaw. Okay guys, yun na. Okay. Ayan, ang sarap ng damo, malamig sa paa. Hamog. Ayan, hamog. Kabilang bundok, ayan yung kabilang bundok. Dun tayo sa kabila. Dun tayo pupunta sa taas. Ayan mga amigo, papasilip po sa inyo yung likod. At wow, napakaganda. Tingnan nyo ha. Ayan ang dagat. Ganda ang tanawin oh. Punta pa tayo sa mas mataas. Doon sa taas tayo pupunta para mas makita niyo yung ganda ng paligid mga amigo. Ganda ng tanawin oh. Ang dagat. Mga amigo, malapit na tayo dun sa taas. Ayan, kita nyo naman yung ganda ng tanawin dito. Kaya ganda ng umaga para nakikita mo ang ganda ng ating kalikasan. Ayan po, kaya ating pagkaingatan ang likas na yaman ng ating bansa. Ayan, ng mundo. Ayan, wow Philippines, welcome to Barangay Bayang, Ahoy, Iloilo. Taas pa. Punta pa tayo sa pinakamataas mga amigo. Wow oh. Ganda.
medyo yung camera ko nag-against the light, kaya nagtaas na. Para akong gugulong papunta sa baba. Siguro kailangan natin magpaa kasi medyo mataas na yung lugar na pupunta natin. Kasi parang nahihilo ko. Guys, nagpaa na ako. Laban lang para sa pangarap. Ang tarik na nito. Natakot na ako. So nakadadaan, parang higupin ako pababa. Pag kamali ka, gugulong ka pababa. God. Uy guys, baka akala nasa bangil ka. Nasa bangil ako. Okay. Putulin ko muna, baka gumulong ako pababa. Ang natarik to, matarik. Doon na ako kukuha sa taas. Kasi parang hirapan ako, parang hinihila ako pababa. Ayan ang mga amigo. Nakatakot doon tayo pinadaan sa bangil. You know, tapos ang bangil, oh. Para kahigupin pababa. Okay. Ang ganda. Nagpawis ako dun, ah. May papakita ko sa inyo yung baba. Pero dun pa tayo pupunta sa taas, pinakataas mga amigo. Unti-unti lang. Ayan mga amigo. Ayan. Ganda, mas maganda dito sa taas. Pero pupunta pa tayo dun sa mataas. Punta pa tayo dun sa pinakamataas. Katakot dun kanina kasi dun ako galing, oh. Yan ako gumapang. Yan. Yan. Kasi bangil na yan, eh. Kamali ka, hulog ka taga sa baba. Okay mga amigo, mas maganda pa doon sa taas, kaya huwag kayong bibitiw at diretso lang. Na halos sa kita na sa taas. Grabe yung bangil na inakit natin, no? Hindi na kayang umakyat. Ganda na, no? Yun na si Haring Araw, kailangan bago umangat na talaga si Haring Araw, makababa na kami kasi mainit daw dito bundok. Pero ngayon malamig ay nasa mga damuhan, nasa kate guys. Okay, medyo malayo pa tayo, kaya may mababa ang video. Napapahanga ako sa ganda. Ang taas ng damo. Hindi ko alam saan ako dadaan. Sana walang ahas. Guys, doon tayo sa may cruise. Ayun yung may cruise na yun. Yun yung pinakataas. Tabi-tabi. Wala nga po. Baka makatapa ako ng mga guys. Kaya ako nag-vlog dahil gusto ko makita ang magandang lugar. Sana suportahan nyo ako. Kahit mga pamasa-pamasahe lang. Ayan. Yun lang naman. At ipakita ko sa buong mundo kung gaano kaganda ang Pilipinas. Ang bansa kong sinilangan. Medyo mahaba video natin ngayon. Dahil parang makita nyo talaga yung pinagdadaanan ng isang mga adventurers. Mahilig umakit sa mga bundok. Ayan. Ganda, oh.
Okay guys, yung parang ayaw mo nang bumaba sa baba. Kasi haba oh, doon pa kami, doon galing kami sa kabilang bundok pa. Yung bundok na maliit na yun, doon kami. Ang lamig. Ang ganda ng dagat. Salamat sa inang kalikasan. Maganda oh. Guys, kung nakikita nila, kung nandito na kayo nakatayo, makikita nila. Ang ganda pala ng mundo. Ganda ng ayun yung dagat oh. Parang walang hangganan. Guys, so taas. Ayan ang western and province of Iloilo. Here in Bayang Iloilo. Masarap na hangin no? Tignan nyo, nakaka-relax. Ito yung side ng kabilang bundok. Ganda no? Wala ng stress. Relax. Hindi ko pababaan kami para di na namin alam kung saan kami dadaan. Tour guide lang. Okay mga amigo. Hindi naman. Mga may gumulong tayo pababa, may bangit pala dyan.
Ayan mga amigo, maraming salamat sa pagsubaybay ng aking video ngayong araw sa pag-akit ng bundok. Ayan po, nakikita nyo ba ang ganda ng bayang ahoy. Ayan po, province ng Iloilo. Ayan po mga amigo, maraming salamat. At don't forget like, subscribe my channel, samahan nyo ng bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang mga video. Maraming salamat sa inyo mga amigo, at sana'y wag na wag kayong makakalimot mag-subscribe mga amigo. Ayan po. Ayan, maraming salamat sa mga OFW na sumuporta sa aking video ngayon, sa mga kagrupo dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Laban lang tayo sa buhay natin. Ayan po. At always pray, and thank you so much my mga friends ko dyan sa Manila. At siyempre, maraming salamat sa aking taga-suporta, ang aking nanay at mga kapatid, at sa lahat ng aking mga FB friends. Maraming salamat. Ayan po, God bless you, and always take care yourself, always pray, and don't forget, support my channel. Maraming salamat, and God bless you. I love you so much, and maayong aga sa inyong tanan. Halin diri sa Iloilo, Western Visayas, and province of Rojas and Capiz. Maraming salamat, maayong aga, at kinahigugma ko kamutanan from the city of love, Iloilo, Joel Paraginog. I love you so much.